Nagdag. Ha? Kautsay?
Kalutong bahay, Noy, may galaw shout out. Wala hinabanggi sa'yo mo dyan, kalutong bahay. Thank you, thank you. Maraming salamat sa pagbisita. Hello, ano po, pabisita po sa kalutong bahay. Sa nakapin po, Shirley ko, maraming salamat. Thank you sa pagtabay. Maraming salamat sa support. Ate Bayang! Ate Bayang! Gandang gabi. Gandang gabi, Ate Bayang. Bayang Gudang. Thank you po. Hmm.
Chubais, Chubay, thank you sa patamsak dyan, Chubais. Ano ka na, Chubais, ah? Marunong mo na mag-Bicol, ah. Maray na banggi. Magandang gabi. Miguel Love shoutouts. Thank you, Chubais.
Leonie Ariola, thank you po. Maraming salamat.
Thank you, Tin. Thank you. Maraming salamat, Tin. Sa iyong pagbisita diyan. Thank you. Maraming salamat sa inyong patamsak diyan. Yoying Vlog, thank you. Hello, hello. Thank you for coming. Yoying Vlog. Ate Joy, maraming salamat. Nanonood ako ng mga huli nilang isda. Mga lalaki kasi. Ang huli.
Ay, pinsan, tintang gala. Naligaw ka, tinta. Maray na banggi sa iyo. Ayos ang ano mo dyan sa dait pinsan. Pero gulping sira din i-vlog mo. Na yung mag-ibo, kaya nag-live outro. May pisto ka doon sa Indo. Daw may pisto ka naman, nagtitinda ka pagiraray, naglalako ka, mga motor. Meron lang din itong pwesto. Sikat na dyan ang mga ano mo, kapitbahay mo dyan, sikat na sikat na. Si Kalinga Prab, si Kuya Bal Santos Matubang.
Ating maraming salamat. May love shoutout host. May love shoutout all. Thank you. Maraming salamat. Walang magawa. Kaya live hanggat may wifi.
Ate Faith, thank you sa pakaway-kaway dyan, Ate Faith. Thank you. May you love shout out to. Thank you. Maraming salamat, Ate Kape. Ate Faith. Ate Ning, thank you po.
Master Dada, thank you. Sige sa patusok dyan. Maraming salamat. Master Dada. Dan sa nakapin. Thank you, Master Dada. At ini nakaano na sa'yo, naka dyan na sa'yo si Mister Dada.